Magandang hapon po sa inyong lahat, mga kalabarkada. At doon, muling nagbabalik na naman si Love Moto, ang inyong lingkod. And welcome back na naman po sa ating panibagong video, panibagong adventure. And thanks dyan pala mga kalabarkada, kasi nung nakaraang nag-fishing tayo, marami tayong nahuli na pang-ulam natin. So, bakit pang-ulam mga kalabarkada? Dahil dito sa Japan, kaming mga OFW dito, yung mga nahuhuli namin, hindi namin binibenta yun. Kundi pinang-uulam lang namin mga kalabarkada. At sobrang nagpapasalamat kami dahil sa biyayang pinagpakaloob ng Panginoon, nakatipid tayo sa pang-ulam. Nung nakaraan pala mga kalabarkada, ginamit namin yung goggles namin. Pero yun nga lang, nagmumulis siya. Kaya ngayon susubukan natin yung mga tutorial nila Master Morong Spearfishing. Video pala ni Bro Kabe Ramal, ayan, ilalagay ko dito yung limit niya, yung tutorial niya kung paano tanggalin yung moisture sa gagal. Tapos kay Mangaragat ng TV, kay Kasuki, ayan. At kay Challenger Sheng, kay Master Bruce Fishing, at kay Master Mangaragat TV, ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat mga master sa inyong tutorial. At siyempre nagpapasalamat din ako sa inyong lahat ng mga subscribers natin dyan, sa ating mga viewers, sa lahat ng mga silent viewers natin dyan, mga kalabarkada. Maraming salamat sa inyong lahat sa inyong walang sawang pagsuporta kay Love Moto Vlog. Mamaya-maya pala mga kalabarkada, ilulusong ulit tayo. Makakasama natin si paring Nico. Abangan nyo mga kalabarkada yung mga mahuhuli natin. Stay tuned lang kayo dyan. Kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, huwag mo na sanang kalimutang subscribe at i-click yung notification bell dyan, dahil napakalaking tulong yan sa pag-grow ng aking channel mga kalabarkada. Para syempre, para updated ka lagi sa mga adventures na i-upload ko. Tara, samahan nyo kami na manghuli ng mga pang-ulam natin mga kalabarkada. Kita-kits tayo mamaya. So ayun mga kalabarkada, nandito na tayo sa spot natin. Nakarating na tayo. Bali, ayan na. Ito na yung dagat mga kalabarkada. Yan. Yan na. Lulusong na si paring Nico. Bali magdadive pala kami ng paring Nico ngayon. Sisisid kami. Tara, lusong na tayo. Unang huli, pusit.
Nakakalusot pa. Kamulikat ako. Masyado ka natin. Ha? Masyado ka natin. Ito.
Bali, umahon na kami mga kalabarkada. Kasi medyo malalim na yung tubig. Ito rin pala yung spot na wala kaming nahuli noon. Pero ngayon, nakabawi kami sa spot na itong mga kalabarkada. Bali, ito lahat pala yung mga nahuli mga kalabarkada. Yan. Lapo-lapo. Yan. Yan. Ang daming nakawalang Lapo. Tapos mga pugita. Ayan na. Yan. Tapos meron pa dito. Halo na itong plastic. Ayan na. Mga danggit. Yan. Mga lapo-lapo din. Yan. So, magbibihis lang kami muna mga kalabarkada. Tapos uuwi na tayo. Bali, kita-kits na lang tayo dun sa bahay nila paring Nico mamaya mga kalabarkada. Tayo sa bahay nila paring Nico. Nakarating na tayo. Pasok muna tayo mga kalabarkada. Kuha na natin. Ano? Ayan o. Pati papakol na dali. Ayan. Yan lahat ng huli mga kalabarkada. Ang dami pala. Grabe, ang dami pala. Ano masasabi mo sa huli natin, Dok? Marami pala. Panalo na. Oo. Ayan, no? Dito na lang mga kalabarkada. Ingat. God bless. At lagi nating tatandaan. God is good all the time mga kalabarkada. See you on my next vlog. Dok, patayin mo na.